is a trail. So, ayan po mga kaibigan, no. Nandito po tayo sa Barangay Panpanan, no. Umulan ng konti kanina, pero mabuti naman, no. At bumawi-bawi na yung panahon. So, pwede na po tayo makabalik. Makauwi na naman. So, ito yung bahay-sambahan ng United Church of Christ in the Philippines or UCCP po. Ayan po. So, ito yung mga bahay dito. Merong mga tad-tad na kawayan pero halos mga kahoy. No, lahat yung dingding ng kanilang mga bahay. Itong mga woods na to, mga matitibay na kahoy ito, mga kaibigan. Oh, sa bahay nila nang ginagamit to, kahoy na dingding ng bahay po, mga kaibigan. So, ito yung pinaka last na barangay ng San Remigio dito. Yung Panpanan 2, yung tinatawag nila na Maruray po. Una ko. Papalik ko. Kamu karon pa? Kadya pa balik naman kamo. Ate ayos. Medyo danlag. Salamat sa imong pagtandos pelangganat ang umulan eh. Salamat ya. Sa guma. Teka makabinta kayo. Babalikan pa nyo dito yung yung bayad? Ha? Maningil. Abo. Hirap niyan ha. Pero okay na kung init lang. Paano kung tagulan na? Kapas na hindi na isingil. Pas muna. Imo lang dyan nga side mirror ko dyan ha. Imo lang. Basta yung magamit mo ba? Souvenir. Antikenyo ako. Subscribe. Thank you ha. Yan mga kaibigan natin, no. Yan. May nabinta kayo? Pero may dyan. Hindi na zero? Maganda. So hindi naman sila na zero. Yan. Sakto lang ibuhi sa kirida. Mga chicks boy pala to yung mga kaibigan natin. Ato galing kay para malambit bito no. Bayad dunan. Karing sibon ko ipartay. Teko mabili, ikaw rin yung babalik dito. Oo. Po. Utang. Mahirap Mahirap eh. Malayo kasi. Mahirap maging mahirap, no? Yan talaga, buhay talaga mga kaibigan. Buhay talaga, life yan mga kaibigan. Lakid po ito sa pagbabiyahe. So kunin na lang, lagay na lang sa likuran para di sagabal sa biyahe. Shout out nga kay sino pangalan mo, Brad? Negos Laser. Negos Laser, shout out ha. Tapos Renz de la Piña, shout out sa kanilang dalawa, mga kaibigan natin, bagong kaibigan natin na nakilala natin dito sa Barangay Panpanan. Mahirap sa motor. Yan nga. Barato lang yan ha. Magkano ba yung down niya? Walang down? Sabihin mo lang galing 1.8 yan sa vlog mo para mabilis sa. Yan. Sinabi niya na nga so babalikan niya yan dito mga kaibigan yung bininta niya. Wala nang balik-balik. Wala nang binta na lang. Lahat. Yan. So binta na lang lahat. Kasi mahirap ang daan. Yan. Tama. Mahirap. Budlay baka disgrasya tayo baka magtatlo ka balintong. Tama naman yung kaibigan natin. Ang wala tang mga kaprisyong kaibigan na wala na pang balik na lang sa bitbitin. Tama. Hirap kasi. So okay na ba, Brad? Okay na. Okay, ayos. Okay. Yan Antikin nyo ako. Subscribe. Ayos. Salamat. Shout out kay sino? Amor Umbaw.
Amor Umbao. From Kalibo, Aklan. Yan. Ayos. Yes, Mer- subscribe my channel. Oh. Ah. Kamuti Riders mamaya. Kamuti na. Kasi umulan mga kaibigan, adventure to yung pagbibiyahe namin Mabuti ka, pabalik. David. Kasi mahulog yung sinilas na ibutang sa. Ay, hindi na mahulog. Huwag kang magpaa, baka ano eh. Di, mahirap magpaa. Ay, mahirap ang sinilas. Madulas yung ano. Di baka maano. O yan, salamat. Yan, nabinta na nga. Nabinta. Tubig lang. Mahirap ko tubig. Tubig, nakakaano ako tubig lang. Kape lang kay Pastor. So, pasalamat naman tayo. Nabinta. Wala lang bitbitin. Tama. Tandaan. Tama. Dispose lang ba para mabigat kasi baka magkanda hulog, magkatabalintong ba. Tama yan, Hindi, tama. okay lang. Hindi naman nasayang yung pagpunta nila dito. Hirap kasi yung buhay eh. Tulungan lang Hirap. ba? Tulungan lang. Tulungan lang. Isang baso na tubig, ayos na yan mga kaibigan, no? Yan. Sarap. Panigana lang ni sa kudlanay doon na. Isa mate. Ako man isa kabaso ha. Kaya masate isa kabaso tayo. God bless. Salamat. Ed. Kami lang mauna para makita mo kung paano ka. Amo gani. Oo. Ganyan ba? Kayo na sa unahan. Sweeper na lang ako, sweeper. Madulas na nga yung daan. First gear lang kami. First gear lang. So yan yung mga buhay ng peddlers mga kaibigan, no? Yung mga nagbibinta ng mga gamit. Sinusuong nila yung mga malalayong lugar para makabenta sila. Kung tayo po sa kalagayan nila talagang mahirap.
Isailo ko pang bag ko at kag kamera ko eh, basing basa. So dito na kami. Oh, yan oh, tingnan nyo. Yan. Malakas, malakas, malakas. Yan. Woo! Woo! Oh. Nakapaalang yan mga kaibigan. Oo. Oh, yan. Oh, rusi lang yan mga kaibigan ha. Mababa pa ha. Oh, tingnan nyo. Yan. Oh, di ba malakas? Malakas. Oh, tingnan nyo, oh, nakapaapa yan, oh. Oh, saan kayo? Saan kayo? Oh, isa pa, oh. Oh, saan kayo diyan? Saan kayo? Eh. Oh, saan kayo? Saan kayo? Oh. Napalitan ko na. Oo. Tingnan niyo mga kaibigan, oh. Ano ba 'yan? Oh? Oh, oh, di ba malakas, malakas? Oh, 'yan. Hey, go, go, go. Oh. Tingnan no, tingnan niyo. Woo! Malakas! Yan.
Ngapon. Ngapon. Kita biar aja bos ah. Ngapon. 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 So, nandito na po tayo sa may barangay Insubwan. Ito po yung basketball court nila at saka siguro plaza nila. Ito yung barangay hall ng Insubwan, mga kaibigan. No? Ayan. So, kita nyo na, no? Yan. Ito yung barangay hall nila. So, bumili tayo dito ng noodles lang. Pang merienda na lang natin mga kaibigan. Dahil siguro mga ano na to, past 1 o'clock na to eh.